Di ba kasalitaan ni Rosh nga na Pauluan, Semana Santa. Dear Manong Nemi. Nakasapsapan ni Reden nga imay dito'y balay tapno umay nakdagasen. Ididaydi nga Biyernes Santo, Manong Nemi. Kaya siyempre, impakada na kada papa kini mama. Isa din no ti pag-apapan niyo pagpiknikan nga dakda kayo. Ijay Corimao, nana, tata, insumbat ni Rene, ni Reden. No kumamamali na kit umay kayo, man. Nagpiknik kami di Kalmanen, kada ito yung Biyernes Santo akit. Indo numalem, kan dumat makilibot, Biyernes Santo karon. Habang kami indranayo ti Biyernes Santo. Isa talaga ang panagpipiknik, nana, tata, insumpat ni Reden. So kung ipakada-kata kayo ni Ross, mamuda ka noon yan, Reden, tayo di pala nga dakay ti high school, ket, andan na limod nga kinawatan niyo ti anak mi, saan ka di? Sa kayo nagbasa di college, ket ni, lip-lipas lang di pa nag-third year yun to, panag-third year yun, ket, may santo pala nga tao, may sapay nga tao, agredor kayo nagpagpatit ti anak mi. Ang pagdanagan niyo, nana, tata, ipatagkutig na nayon ni Ross. Malagip ko man. Dakay nga duwa, ha? Dakay nga duwa nga makangig ti saludsud mi kini mamangyo. At daka din napasamak ka na kayo. Nagkinita kami kiniriden, Manong Nemi. Siyak, iti simong bat. Nagwingi-winga. Pa, ma, ingkid din ko nga, may sakto iti mga manong virgin ka ang graduate ti college. Yung bagta maawatam, ti anak mi, Reden. Ang pagdanagan niyo, tata, nana, agsibot amok respetaran ti kinababae na. Kasanang ko, Reden, ito nga Biyernes Santo, kitis ti panakasulisog yo, kitis ti panagbembag yo. Ano yung mga pasamak deta? Naisaganak nga Ruden nagitinesken ng isaganak Manong Nemi ket binagkaten ni Reden ngayon lungkan iti compartment ti kotsena. Gapat ata kotsena manong. Tanakalisensyan, sulukin nga 18 tawen na, graduating ngayon, Manong Nemi. Ken kasamaten nga dan bukod ng halugan. Idi, taglugan nakmaten Manong Nemi, ma, pa, inkamin. Okay, agananad kayo anak ko. Idada kami ni Tiki di Baybay, Manong Nemi, nangukupar kami ti may nga open cottage. Binagkat mi, nagiti gamit mi, Manong Nemi, ti pangal daw, mi kanda dumapay. Sweetheart, ana tumunarami danda. Saka daw tutugitag didigos, umapalak kadakwada. Sige kartan, agsukat kan, agtupisak. Siyempre, makitak tumanin ti pakaboklan, ti kapinpinas sa pabagyo sila. Ato lagi din sa bali pa makakita. No, mabalin ako makit, tsaklan makakita. Bayam, agpatanggan na nga din oras. Nakapimpinas ka, Ross. Guwapo ka, may Reden. Idaguyos maten ni Reden, Manong Nemi, kit naka-swimming trunk. Wow, nakamadmadyo. Let's go. Reden, apay. Kamatin na, nakaw. Parang teenager na ito. Kamatin na, Reden. Kamatin na. Kamatin na. Oh. Nagtartaraya ko Manong Nemi, kiti may mamat nga agpaiso ni Reden. Hindi makadayo kami, nagpakamatakon, kahit naginarakob kami. Sa naglanang dagiti bibig mi, Manong Nemi. Pag gusto klaw na ito kitinabara nga bibig ni Reden, Manong Nemi, nga mga mal kada ginibig ko. Kastamot yan, tinabara nga takulap na nga mga pros, di baro ko. Reden, ang mga ano ito nga Biyernes Santo, at may bahay ko nga tinaoras, di bagi. Kasan ako ma?
Aw may ti pagyanan ta, open kadis man tinupahan ta. Di intag check-in, adamat ta, hotel dati nga beach resort, di ba? Kahit man, chika, kahit ko na hindi pa lang. Madamdaman, into malpas ta mga daw, intantog pala mi is iti kwarto ti hotel. Talaga? Mm-mm. Diya ka mo manunimi no apay nga napanunot ko day dyan. Kaslasanton nga maulit nga ta. Kinunak itinakim ko. Tapno di kasta manunimi kit adamot lam ako na nga resulta. Iti panagkarelasyon mi kiniriten. Nga di ore da kampay lang ti high school manunimi kit adan nalimod nga nagkinaawatan di kiti puso mi. Naging kinamatan kami sa kamtimapog iti baybay, ket nagsinsinnayo kami, naglumba kam nga naglangoy, agpating nga agpaigid. Kalpasan na, nagsubli kami iti cottage, manunay nagmerienda kami. Ayun ka, kahit kumanin tagsubli manunay iti baybay. Nagsubli kami pa, nagtinikos, sakam na panagbuelnas manunay sakam na nga daw. And then, kapatayip ipenak man, makaturag akra din. Papandanin ti hotel. Saan tawakan dyan dito eh? Tasublihan to maglaing. Sigurado ka. Let's go. Iti ka Biyernes Santo manunay apagligsay, ti init. Alauna imedya iti binurak ni Reden ti kristal nga salsalamet meta. When manunay nagunod ni Reden ti amin-amin ko. Iti namitlo akong daway. Apagisong alas 3 manunay drumar kami. Ti bakas dahawak manunay napanggimatang niriden iti harak. Anong tarak? Let's celebrate. Marag sa akan ang launa ito yung Biyernes Santo. Kaya nakunod kong di amin mo. Sweetheart, sabi ko matanagbalin. Magsigugak, madi Hanak makaradwar. Baka into the second sem, kitakil ng tiyang ko. Okay lang. Oray no agmartsakan to nga buntis. Tinasken. Ket adan to pakalaglagi pam kaniyak. Ano ti pagbagam? Napakalaglagi pa. Uminumak anak parparitan. At dabarkada naman ang naming na maamuna ket inayaban na ket isudat iminom. Listen, nag-drive ka. Ket ni, agsip ngayon. Agawid tan. Imbag kada mo makinipapang nga saan ta masip ngayon, agawid. Na? Okay, ibusin mo lang dito yun. Ibusin nga, partag kanto. Dua ka mo lang. Dua kayo, ti may isang alungnek. Awon, pagdana nga, nakaragrag sa ka kita ito nga daw. Kasla saan nga Biyernes Santo para kanya? Kasla Christmas. Kasla birthday ko. Gapot na kunti namin mo. Sweetheart, I love you. Nakaimimas ka. Nakalalayin ka mo. Kabadlaw nga experience mo. Among pati mangan, loko. Si kapailaing. Ngayon nabuybuyak namin naibalbalakad kanya. Agsip ngeten manunimi iniagawid kami kayang pa lang. Kaya. No problem. Jakmat kiti madlaw manunimi magbasing-basing isuna. Straight matipan nagnana. Hoy, kagiga, manunimi nga rimor kami ni beach resort, kadagpaamyan kami. Okay ka ba? Okay, no problem. Di makadakas manong. Idagkurba kami, iti banta na manunimi, iti ili nga nagpiknikan.
Ada nakapaspas manong naming ten-wheeler truck. Nga inagaw na manong name iti lane. Ket di tamat ng san nga mailisi. Hana nga mailisi. Nga mailisi na manong name it at dulang may dong pari iti poon di takila kayo. Manong name nagsublin ti puot ko. Hospital. Mama, anak, agyaman te kinabo Diyos. Tanakalasat ka, siwipiyag ka. Tilag may sangasakam tinapukaw. Ha? Awanan ti kanigid nga sakam, anak. No! May sak nga malasang nga kaming bintas, nga awan ti may sangasakat. Mabalin tumat nga madang ka ti artificial nga saka, anak ko. Tinasken ka siwipiyag ka. Ni Reden, mama. Kumusta mat ni Reden? Anyang hospital ti Anna, dito ka duwit laeng, anak kwarto. Anak. Ma, sugmatan niyo, kumusta mat ni Reden? Nakamansaya ka ni Reden. No! Sana mo tuloy na mama. Sana mo Kasta una iti panagwasan-wasan ko manunay mi kakaasi ni mama nga mga anawa kanya. Ano serbi na nga nga nakalasat ha? Samot nga nakalasat di Reden. Reden! Reden! Dead on spot ni Reden. Kapag naipit ti barukong na. Katilang matsakam tinaipit. Dahil di ti pasama kiti Biyernes Santo at Semana Santa. Nabartek ka din din. Nakainom ng saan nga nabartek. Linis yan na laing tinangagaw ti lane me nga ten-wheeler truck. Kagiday kayat nan nga ti sa puon, tinakakayot na itong paran na tikod sena. Ngayon, timadungpar na kami. Di ten-wheeler. Insalakan na nga. Alad na kinayat ng matay ng mitis ka. Ruten. Kayat ko hindi rumarwa. Kayat ko nga mabantayan. Di ba nakaiban sayag ni Reden. Ngayon sandak kami nalubusan, manong. Nga naitabon ti bangkay ni Reden, nga saan ko nga inatandaran, tadakar di hospital. Lagsakit ka pasama. Idarumwara kong ti hospital, manong name at dan artificial leg ko. Ngayon oray, ano at artificial leg, manong name madlawlat ta, nga diferensya ti panag. Ako rin sir, ti pintas ko, mama. Iti kasting nasasad ko. Awan ti Sir Vic, nagbibiyag ti lubong, gabatawanan ni Reden. Kahit kumatan ti matay, mama. Anak, dagi di mapaspasamak ti lubong kit nakim ni Apo Diyos. Samo ko ma, nga sayangin, tinted ni Apo Diyos kang nga gundaway, nga agbiyak ka pa ti lubong. Nga mangandong ka rin ti pagribagam. Nga demisyon nga tinted kang ni Apo Diyos. Diyakon kaya't pa'y mama, tagragsak. Taawanin ni Reden naragsak ko. Idagbalawak manong name. Masikugag sa. Anda? Gimatangak manong name ti pregnancy test. 2 months? Masikugag. Kahit mo asawan ka na di kang Biyernes Santo, impaay mo, kani Reden, ti amin mo, un mama sa amin naliklikan. Agad rin ka palain.
Tawarin mo, takil doon ti tiyan mo. Ito naggradual ka. Tinaskin ka, naggradual ka, anak. Pauna mo, hindi ka stoy. Ang daman na mating ang pakalaglag pa kiniriden ng sana karagsak, mama. Naragsak ka kumamit laing na si bibiyag niriden. Naginrolak na road manon na imikit ininot adim makkel ti tiyan ko. Oy, Ross, buyong na tamo na sikog. Sikog? Oh? Kahit mo sawan na patyan na ka? Dedire din? Okay. Dikit kahit ng sawan na tapakalaglay ka pa. Ada pakalaglay pa sinamana santa. Among kaniding Biyernes Santo, nakadadot na disgrasya apakiramanan nyo. Nakadadot ti banggig ti radyo, nakadadot ti babasa ti newspaper, kada tabloid. Malas dahil nga Biyernes Santo. O nga rin, nakapukawak iti nubyo. Kaya nakapukawak ti may sakasaka. Ang bali at damot artificial nga leg mo. So na lang ti salat ang normal ti pandagna. Madlolat ta. Ang balit na pinas ka madlata. Kaya na pakalaglig ipam. Kaya ditiri din. Nagradwarak manong nemi ti kolegyo sagbay ng pasngay ko manong nemi ti pakalaglig pa kaya ditiri din. Lalaki manong. Oh, anak. Anak kahit mo nagan. Semana Santa. Lalaki. No lalaki, Junior. Reden Junior. Isukar ti may restro. Babae ko man, tapay nag-anak ko man ti Santa Semana, una Semana Santa. Nagtrabaho ak manong naibing akas may sa makon ko ng single parent. Ado na kita kararim kanyak manong ket ibaga kadakwada. Ada anak ko. Kadito mo nga boyfriend ko. Amok. Nakasagana ka magibilang apod nga putot ko. Ti putot dedi Dedi reden. Ross. Ada karik ti bagik. Nasana kong gagayat. Ada man ti karin na saga matungpal. Alam ko ang problema mo talaga. Nulakit makorek ka, Alex? Depende. Makanos ka. Nandun ka nga maibawin ko tiriknak iti sabay. Ni palang redenti patpatag ko. Ding tem, manunemi iti sabali pa nga Semana Santa. Nakalalagip ti Biyernes Santo sa anak arim-rimwar mano. Ngiling manipod Domingo ko, Ramos aging gana iti Domingo aluluya. Sa anak rumrumar. Sakla rumaran iti Lunes kalpasan ti Semana Santa man. Kapag tumalagip ko launay dati ang aksidente. Nakaragraksak kami ng kalpasan dahil nga pagbait piragsak. Iti manong natawen manong naming ang sagsagaba. Nga mang pampangungot kan mangrikrik na iti kaawanan nga rin. Maysa, 2, 3, 4, nakalalaingin manong naming agtatry nga sumarita in English ni Reden. Yeah, Mommy, I love you. I will ask you, who is my daddy? Anak, your daddy is gone. Kanidig ang Biyernes Santo, Semana Santa. Apan ang ipay ko di bagi kengkwana, sumatente tatawad mo. Car accident. Ngayon na kabukawan di may sakak. Kaya, ore ada artificial ng sakak, medlolat ang sangar normal di panagna. You mean Mommy, you never love again? Kaya't mo ka di timantahan di may kadwa nga daddy, anak.
Yo, I want another daddy. Ma'am, tasigan to tagpili. Na sinot kayat mo kadakwan. Ni Alex, ni Arnel, kasta matang ni Anthony. Sino kadakwan kayat mo? Agpadpad naman digiti talo manunemi nga kakaribal nga nangisadag tirik nada kiniriden. Agpapadamat manunemi nga kayat niriden digiti talo. Anak, you select only one. Only one of them. Hmm? I like them all, mami. Sambat nga nagbabaling nga makiasawa kaming katakpada nga talo. You select one only. The best, the better, the good, better, and the best. Who is the best? Who is the best? Who is the better? And who is the good? Who is the better? And who is the best? Gabotawam mati bagati anak kong apilyan na gabota best na amin manong. Sud ka po na manong. Ngayon declare ko ti panang paay ko kadakwala. Oh my God. Awan pulos amay sa kana kami. I'm sorry, Alex. I'm sorry, Arthur. I'm sorry, Anthony. Awan ka na kayo. Tapay. Gabota amin kayo mat kat pilyan ti anak ko. Hamon nga mabaling nga da kayo amin. Na kumandaad may isa nga the best nga pilyan ti anak ko. Isok mo. Apit nga tilak mo tag-desisyon. Hanga tapusom. I'm so sorry. Nakunak ko da kayo. Nasaan ko maibawing iti sa bali tiriknak para kadidiriden. Ngayon no, ada ko mamaisa nga pinili ka kada kayo, ti anak ko, iso ko ma, iti pilyak met nga rugyan, nga isurusuro ng ipatig. So I'm so sorry. Kaya't launayan manong nami, da papa, kinimama, nga kasawa ako. Gawa na orti mabalin ko. Awam mo ti pakarik dati, ayat, kada kita agar-aram ka diyan. Aging ka, manong nami, dimteng, ti may isa nga lalaki, nga, diyak mawatan. Tayo ti may isa nga guntaway, manong nami, nga nabulukan ti kotsek, idi may isa nga lugar, highway, nga mamano ti tao. Idi adda nakamotorsiklo manong naming adi naggasarding adim saag ti amok ket tulungan na. Ngem ko na nagidin. Hold up. Ha? Hold up. Tin mo kanya tawalit mo. Tin mo kanya ti amin namin na pakiraro ta kay ka. Ti alas mo. Hold up. Ha? Nasaan ka ang tumpal? Iwag-wag ko na ito kang punyal. Itiya. Tengad mo. Ano? Saan? No. Itad ko kagad kayat mo. Manong name. Intad ko ti wallet ko. Intad ko pa iti bag ko. Ngayon ti cellphone ko. Mati pa iti tulbek. Ha? Pati iti kotse kalaem? Fine. Kinagbati ka dito. Kinagbay sa muti ti kwentas mo. Muti ti relom. Ay, mutita aritos mo. Mutita sigsig mo. Inala na amin mo. Ikatampay na rawatam. Talapindas na ita nang ginalagi di. San mo kahit mo sawan si babraak, kahit si papantiak, naguruuray dito'y. Sige. Talatangaro din. Pantimtitad mo. Wine. Daadan to angutek. Inan mo na pandim. Halagin nga data bram kita badop kita paldam. Basta ita pandim titad mo. Dadan to angutek. Nilakid din ang kinamalas manong nakunak tinakam ko. Ito ikadak ko man ti pantik banong nemi. Ti adda sa baling hold topper manong nemi nga nang tutok ti paltog na
Idibukot ko. Hold up. Hold up. Hold up lang, ti mahul-hold up. Pare, imot na akong musika. Awanan ti maalam. No ako pagkabot awanan ti maalak keng kuana. Patayek nga ro din. No! Kung natin mo lang ang hold upper manong. Kat kinugtaran na, tinakaigam ti paltog. Ni matangak manong nemi ti panagkalaban ta, ating tinglan na agit inagod ti paltog. Hindi na makita manong nemi. Nga binagsol, ti mo nga hold upper, ti may kaduang hold upper. Hinalag na tagong dawin manong. Nga, inala manong nemi, inagaw kanyak ti hold upper, kalpasan na, naglugan ako di kotse, and then, brrrr, pinanawa ko nagiti hold upper nga aglaban manong nemi. Nga napasublik matlaang nagiti inala kanyak ti first nga hold upper. Nasta ko na yung manong nemi, si Dao kenda nagdapapaki ni mama, hindi mapasang ko da. Abay, napasama ka. Ha? Abay ka sa dalangam. Oh. Mama, papa, ori na duwang hold upper, tinang hold up kanyak. Inistoryak kada kuwada tinapasama. Oo na may kinamalas mo na. Mahul-hold up ka, pagkatapos ada pa sa bali mang hold up ka. Oo nga ron, mama. So nga, agrang-rangat na kiti duwang hold upper. Inala ko na kiti inala ko na kiti pinasubli ko na kiti inala kanyak ti first hold upper. Kat siyempre, pinanawak kita. Yun na niya nga napasama kita. Asinot na tayo kanakwada. Jakla mo, mama. Jakla mo. Agura ka. Adawan kanya ka. Anay dyan? Cellphone ko. Hingga ti may isang abigat, iti Sabado nga nung naming. Adagtug-tug-tug. Api nakalukat ka ta. Jigate nga nakastriklat lang. Asa nga nagdoorbell. Iti lukat ko tirida nga nung naming. Nempag bigat mo, ma'am. Sikat hold upper? Wine. Siya ti first nga hold upper. Nga limaban iti may kaduang hold upper. Hamat kas na buses mo diya. Bilang libaliwak lang hindi, ma'am. Tapos nga may parang nga talagang hold upper lang. Hold up dedoy. Ilitid mo kanyak ti balit mo. Kas na buses ko hindi. Among kaya mabalbaliwan ti buses mo. Di na katipastrakit, ma'am. Sumurik ka. Inyawat na kanyak manong nimi tinaala na kanyak na cellphone ko. Dito trason wapi nga sinapol ka. Kanamok na sa dinotiem mo. Sublik man tasang ka natin cellphone. Anong tanga mo? Hold upper. Hold upper na ka mo? Walter. Walter. Ano napasama ka na kayo di? Kada di may kaduwang hold upper. Ma'am, nagtartaray. Kadi. Wan, nagtartaray. Agyaman na Walter, iti ba nang salakan mo kanya? Tapos kadit nang salakan kanya ka. Siyempre, kaya't hindi ka mapatayin di may kaduwang hold upper. Ngayong linabanam. Kapag na siya kaya't nga tatakas mo pasama kanya ka. Ross. Dito ka dilang tirantam nga mangisubli niya sa cellphone ko. Ang runahan nga rantag. Iti parang ibag iti, I love you. Dapat siyem ka din ang gayatak iti hold upper. Ang hold upper lahat ka ba ita? Kawan ti mastrek ko nga nagpastop na trabaho. Kadno, ikang ka ti trabaho. Ipastrek ka. Nakilo na yaman eh. Nagkasabulan kami janitor di piscine namin. Okay. Awatek. Janitor. Office boy. Okay. O report ka natin itong Lunes ang
itawag ko kini boss. Naadaan kami ti barungan janitor. Ngayon masapo lang, masapsapa ka. Kasi naman, mabukar di opisina yun. Di pa sir ka, madam, dama. Tapos na nagkasta, kahit ang mundo, noan niya dagiti rumbeng nga dalusam, dagiti naskin nga punasam. Ay ka man na cross. Ay ka man na kaya ka. Kasta nga rin tinabasamak, manunemi nakastrek ni Walter nga janitor ti opisina mi. Kunada, nga nakalalay nga no, nakasasya, kami pinasti dalus na. Kaya napakumbaba, manunemi. Nakakita mo kong kuwana, Ross. Tapos nga rin tinangari komandaro. Hold upper data nga dati. Hinhold up na. Otro, kabayatan nga mahul-hold upak. Adama, sa bali pa nga hold up kanya. Nagkalabad na nga hold upper. Kasta. Kaano, Semana Santa? Hamata na. Palagi mo man semana. No, kasta ang Biyernes Santo, manunemi, siyempre malagip ko dito rin. Imbas ka mapanak, iti baybay, manunemi, mapanak, iti Kampo Santo, ang mangisagot, iti sabong kenkuan. Nagarem manunemi ni Walter Kanyak, kahit gabuta talagang ipatpatag ko no ang payha, janitor laing, inaklud ko manunemi, iti panagayat. Kahit kastauna ti amyaman na manunemi kat kunana. Ross, irapin ko tagbasak. Dolangin nga tawan. Nagsardagan kami iti kalpasan dito ang tawan. Gabuti papatay. Dagit ng kanya. Sige. Orayin ka, Walter. Agbasa ka nga. Aging nga nagradwaran manunemi ni Walter kanakastrik adagos ti trabaho na nga saan nga janitor. Imayan dito ibalayin nga kadwa na manunemi ti angkel kinantina tauli lang arot nga mangisuna tapno may dan mga sasawa. Gagabot na talaga nga at kumatenteng simpa akasbat ti kayat na ba makin ni Papa. Nagkalaysa kami manunemi kini Walter. Ani Walter manunemi kalison tinagbalin nga ama. Deto'y anak ko nga ni Reden. Apakalaglig ko pa kalidi Reden. Idi tayo pasgay ko man may kadua nga anak ko manunemi nga ni babae. So nga santa ko na. Santa? Okay. Saan pa lang nga santa? Ubing pa nga nagbalinan nga santa. Kapata na yung pasngay, idi manunemi ni Santa, iti Biyernes Santo. No na po ko kuman, idi niriden, iti Biyernes Santo, karidi nga semana, impas ngay ko ti may kaduwang anak ko, iti Biyernes Santo. Iso nga Santa, timpanagan ko rin kuwan. Nataan kami ti kabukbukudan nga balay, manunemi, ken ni Walter, at siyempre ditoy, nga nagayayam, dagiti upat nga anak mi. Talo, dagiti bukod mi nga anak, ken ni Walter, agraw mo na may kapatid na una nga niride. Manong nami naragsak kami, ori no kasta nga dumteng tisipana nga malagip ko, dedi ariden. Ngam sana kung nagsangit na malagip ko, nadigit kumisaman, nga makarakop kiniriden, nga pakalagday pakken ko. No kasunod pa ng tratar, manong nami, parang dungdungo ni Walter, kadagiti pudong nga putod na kanyak, nastamat ka ni Reden. Ori na saan nga nagtaod ka ng kuwan. Dito nga Ruth, manong name iti pagkasalita, kaya thank you, italaing mo nga nang urnos, kalbasan nga nak-in-share kang ka, dito nga pagkasalita, through your messenger, kaya thank you, italaing mo nga nang ibasa, kaya nang tedbiyag. Kaya sapay kumata na kay bati akmati at adal, liwliwakin pagsalmingan tibiyag. Ito nga Ruth, agyaman nga pagkaya mo, Rose. Thank you, Rose. Thank you. Iting ka pa nang ibasa o na pa nang i-share di pakasalitaan nga dapakinaigan na iti Semana Santa. Biyernes Santo, Santo nga natay, ditira din. Kinatimpas ngayon mo nga may kadwa. Nagara natin Biyernes Santo, iso nga Santa. Kaya thank you, magkalagin na ng buya ka ng dangag. Papagay may intunom